Hello guys! Welcome back to Just Basics and welcome back to another how-to video about sa ICT Solution Piso Wifi Voucher Kit. So before we start guys, gusto ko lang magpasalamat, mag-thank you sa mga nag-purchase ng product na to. Sana maging okay and successful ang mga business niya. Ayun na nga, kung napadaan ka lang sa channel ko at hindi mo pa napanood ng aking unboxing video and review ng Piso Wifi Wi-Fi access point with cloud hotspot server, may link tayo sa description box. So go ahead, panoorin mo muna yan before you watch this video. And nandyan din guys yung link kung saan mo pwedeng mabili itong voucher type Piso Wifi na ito. Alright, so let's go. Pakita ko muna sa inyo kung paano gumawa ng voucher. Okay, so first, login tayo sa portal. So ito ang dashboard. Then, dito sa upper right, select natin yung Hotspot Manager. Actually guys, if bibilihin nyo itong kit na ito, meron silang ibibigay na guide kung paano kayo gumawa ng voucher at paano mag-access. So, naka-PDF po yun. Maganda bumili sa store na pinagkuhanan namin dahil responsive si seller sa mga follow-up questions. Kaya if hindi ka tech-savvy, dahil i-guide ka naman nila kung paano. You can purchase this in Shopee. Again, we have a link in the description box. Then, ayan, Authorized Client tab. Dito makikita yung mga nakakonect sa Wi-Fi, active, and yung mga past clients or used vouchers. Para makapag-create tayo ng voucher, punta tayo dito sa Vouchers tab. Voucher. Okay, so dito sa Vouchers tab, obviously dito tayo mag-create ng voucher type natin. Yes, naka-customize to guys. So, depende po yun kung paano nyo i-dispense or ibibigay yung mga codes nyo sa mga magiging clients nyo or customers nyo. Yung mga una kong ginawa, like yung sa unang video natin, one code, one user yon, and then 1 day lang yung validity. So, lahat naman yan naka-customize dito sa Vouchers tab. Ayan, so nasasort ang mga used vouchers at unused vouchers din, which is super convenient, lalo na sa akin na laging nasa labas ng bahay. Then may magtatanong ng code and hindi po ako nakapag-print ng codes, ganyan. So anywhere, anytime, pwede natin i-check yun. So in this video guys, gusto kong gumawa ng one code, multiple user. So napansin ko kasi na yun yung mas applicable dito sa area namin or sa paggagamitan namin. And less din kasi sa pag-print ng codes. So napakaganda nito guys kasi since cloud siya or cloud-based siya, kahit saan pwede mo siya i-access. And gumawa ng voucher or may settings na kailangan palitan, ganyan, madali lang siyang gamitin. Ay, hindi mo kailangan mag-connect sa mismong router na yun para maka-access ka sa mga admins or sa mga logins. Alright, so moving on. So, dito sa baba, may create voucher na button dyan. So, click lang natin yan. And then, mapupunta tayo dito sa page na ito. Ayan, so nandyan na yung settings sa paggawa ng voucher. So, andyan yung code length, kung gaano kahaba yung codes mo. So, may minimum yan, minimum of 6, maximum of 10 numbers. Amount naman kung ilang vouchers ang gagawin niya. So, ang maximum naman dyan guys is 500 and minimum of 1. Sa type naman, so sa voucher na gagawin ko, limited online users is 50. Voucher duration, if may mag-connect na sa voucher code na yon, mag-run na agad yung time ng voucher na yon. And then, client duration naman, itong client duration ang kailangan ko. Which is, ang client duration naman guys, if ginamit mo na yung voucher at naubos yung sinet mong duration or yung time, for example, 24 hours, then after 24 hours, madi-disconnect na yung client mo. Okay, so punta tayo dito sa rate limit. Custom din natin guys. So, download and upload limit, pantayin ko na lang sa 10 Mbps. And then, traffic limit, kahit hindi na muna enable yan. For this video guys I'm not sure if kailangan nyo to or not. So, pagtapos na yan, ayan, save lang natin and then okay na. Alright, so ayan na yung mga codes guys, yung kakagawa lang natin. So, nakaset yan sa akin ng everyday iba-iba yung codes for a maximum of 50 users. So, parang mayroon akong pang 1 month or 30 days na code dyan since 30 voucher codes yung ginawa natin kanina. Ngayon, dito sa upper right, may option tayo na print all unused vouchers. Print selected vouchers. So, kailangan ko lang yung 30 vouchers na bago. So, yun na yung ipiprint ko. Ayan, so ganyan lang guys, ganyan lang siya kasimple, napaka-convenient. So hindi mo nakakailangan na magaling mag-computer, tech savvy, or yung tech support.
Yan. So, para gumawa lang ng voucher. Unlike before na need mo pa kontakin yung pinagbilhan mo ng Piso Wifi mo para tulungan ka gumawa or mag-generate ng panibagong vouchers or codes. Yan. So, ganun kasi yung mga sinaunang Wi-Fi or Piso Wifi. Okay, so abangan nyo guys yung how to start Piso Wifi business. Malapit ko na siyang i-upload dito sa channel natin. So maganda ito if nagpaplano ka na or nagpiplan na kayo anong magandang startup business for 2023. Kaya subscribe ka na sa channel ko, like mo na rin tong video na to, and pa-share na rin ng video to para pa-Christmas mo na sa akin yan. If may question kayo or suggestion, just let me know in the comment section. Follow my Boodle page as well, link in the description box. Thank you for watching this video again, and see you in my next video. Love you. Bye. Okay, so ang kit nila ay 2,500 pesos lang. So, tingnan natin ang laman nito. Ito yung package na dumating. Pagka-open, may kasama siyang UTP cable na pang outdoor. Pero pag bumili kayo dito guys, hindi ito kasama. So, kailangan separate nyo siyang bilhin. And maglalagay ako ng link sa description box kung saan may pinakamurang ganyan. Next na kasama sa package ay ang manual niya. Nakalagay dito kung paano mag-connect sa admin page niya, kung saan makakagawa ng vouchers. Okay, so voucher type ito guys. So may mga codes na pwede mong i-print and then ibibigay mo na lang sa gustong mag-connect or sa customer mo. Then nasa loob ay ang kanyang access point. Ito ang gamit nila guys is TP-Link EAP 110 outdoor antenna. Meron tayong unboxing video niyan before. If you haven't watched that video, you can check up here. Or meron din tayong link sa description box para makita nyo yung unboxing video niyan and yung review ko about that. Okay, so setup na natin guys. Ilagay muna natin ang antennas niya. Next, isasaksak natin itong power supply ng PoE. And then, ilagay natin itong mga LAN cables. Una, yung LAN. Ito yung galing sa main router nyo. Next is yung PoE. Yun yung pupunta sa router. So, meron tayong pang outdoor na LAN cable. Ito yung dapat gamit nyo kasi weather resistant, mas matagal or mas tatagal siya kaysa yung iba-ibang kulay na LAN cable which is pang indoor lang yun guys. Okay, so ilalagay na natin siya sa power supply. Then, mag-on na agad yung router once connected. So, makikita na magbi-blink and then magsisteady na siya ng green. Alright, so after that, pwede na ilagay sa gusto nyong paglagyan itong router na to. Ako, nung una kong testing ng outdoor AP na ito, nilagay ko siya sa kawayan para matest agad yung range ng Wi-Fi.